May isang German na lalaki ang bigla na lamang nawala sa Bulgaria at tinaguri ang pinakasikat na kaso sa mga taong nawawala sa mundo ng YouTube. Sino nga ba siya? At ano ang mga detalyadong pangyayari bago siya huling nakita? Natagpuan kaya siyang muli makalipas ang 7 taon na paghahanap? Bago natin umpisa ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi ka updated sa JP Amazing Stories. Si Lars Mittank ay pinanganak sa Germany noong February 9, 1986. Siya ay kilala sa kanilang pamilya bilang isang mabait at masunuring bata, lalo na nasaksihan ito ng kanilang mga kamag-anak na kapitbahay din nila dahil sila ay nakatira lamang sa isang compound. Kahit bata pa lamang si Lars ay mayroon na siyang malawak na pangunawa sa buhay at lagi niya pinapasyalan ang kanyang mga pinsan para kamustahin ang mga ito. Bukod pa dito ay lagi niya rin iniisip ang ibang tao kung kaya't lalo siya napamahal sa mga taong nakapalibot sa kanya. Bukod pa dito sa kanyang kabataan ay nakitaan si Lars ng pagkahilig sa mga outdoor activities. Kadalasan kapag walang pasok ay inaaya niya lumabas ang kanyang tatay para mamingwit ng isda o di kaya naman ay mag-camping sa gubat. Nahilig din siya sa iba't ibang sports at ang pinakapaborito niya ay ang larong football. Pagtungtong ni Lars sa kolehiyo ay nagkaroon siya ng pagkakataong kunin ang kursong engineering. Pinagbuti niya kanyang pag-aaral upang bigyang karangalan ang pagsusumikap na kanyang mga magulang para itaguyod ang kanyang kinabukasan. Umiwas siya sa barkada at anumang bisyo na maaring sumira sa kanyang pag-aaral. At sa tulong ng kanyang pagsusumikap ay natapos niya ang kanyang kurso, dahilan upang maging ganap siyang isang engineer. Nang matapos niya ang kanyang kurso ay madali naman siya nakahanap ng trabaho sa isang power plant sa kanilang lugar. Bagamat medyo may kalayuan ito, ay pinili niya makapagtrabaho dito dahil na rin sa mas malaking sahod kumpara sa ibang kumpanya. Dagdag pa dito ay tinis niya ang sakripisyo na mapalayo sa kanyang pamilya para na rin makaipon siya ng pera at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang nanay at tatay. Ngunit ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga magulang ay susubukin ng pagkakataon. Isang araw ay inatake sa puso ang tatay ni Lars. Nang malaman niya ito ay nagmamadali siyang umuwi. Lumipas ang ilang linggo, ginawa niya ng habit ang umuwi ng bahay tuwing day off. Bagamat bugbog ng pagod at puyat mula sa kanyang duty bilang isang engineer, pagdating sa ospital ay siya pa rin ang walang sawang nag-aalaga sa kanyang tatay. Tumagal ito ng ilang buwan at tiniis niya ang mahabang biyahe tuwing weekend para makita niya ang kanyang tatay na nagpapagaling. Nang makalabas na ang kanyang tatay sa ospital ay doon lamang naramdaman ni Lars ang pagod at stress sa kanyang katawan. Kung kaya't naisip niya magbakasyon sa Bulgaria kasama ang ilan niyang kaibigan. Dali-dali siya nagpaalam sa kanyang nanay at girlfriend noong mga panahon na yun. At mabilis naman silang pumayag dahil alam nila ang sakripisyo at pagod ni Lars para sa kanilang pamilya. Noong June 30, 2014 ay lumipad si Lars kasama ang kanyang 5 kaibigan papuntang Bulgaria para magbakasyon. Paglapag sa Bulgaria ay nag-check-in sila sa Golden Sands Seaside Resort habang excited silang lahat para i-enjoy ang plano nilang bakasyon. Kinabukasan ay nagsimula na sila sa kanilang pag-i-enjoy at ito ay aabot ng ilang araw. Halos maghapon ay wala silang ibang ginawa kundi ang mag-swimming at uminom ng alak. Walang humpay ang party na pinupuntahan nila pagdating ng gabi. Walang sawa rin sila sa pag-order ng masasarap na pagkain at marami rin sila nakilala na iba't ibang babae. Sa madaling salita ay literal na in-enjoy ni Lars ang kanyang bakasyon. Pagkakataon niya kasi yun upang makatakas sa stress. Dala na rin na mga pinagdadaanan niya problema noong ma-hospital ang kanyang tatay. Dito ay nakaramdam siya ng ginhawa at kakaibang saya. Hanggang sa isang gabi ay hindi nila inaasahan ang isang problemang darating. Madaling araw ng July 6 ay nagkaroon ng kaalitan si Lars sa loob ng isang bar. Ang bar na iyon ay nagpapalabas ng football match kung saan naglalaro ang paboritong team ni Lars. Habang may isang grupo naman ng mga German ang pumapabor at fans sa kabilang team. Dahil sa lakas sa pag-cheer ni Lars ay napikon ng mga fans sa kalaban. Dahil dito ay nagkaroon ng verbal na pagtatalo sa loob ng bar. Kung kaya't para makaiwas sa gulo ay umalis na lamang sila Lars pati na kanya mga kaibigan. Pero bago pa man sila makalabas ng bar ay pinagbantaan pa sila Lars ng mga nakaaway niya. Bagay na hindi naman niya pinansin.
Paglabas nila sa bar ay naisipan na kanyang mga kaibigan na kumain muna sa McDonald's, bagay na tinanggihan naman ni Lars. Sa halip ay umalis ito at sinabi may pupuntahan lamang siya, pero hindi siya nakabalik sa mga ito hanggang sa pagputok ng araw. Kinaumagahan ay nakauwi na si Lars sa kanilang hotel at dito niya ikinuwento sa kanyang mga kaibigan ang masamang nangyari sa kanya noong madaling araw na yun. Sinabi ni Lars na habang naglalakad siya sa isang madilim na eskinita ay bigla may humarang sa kanya na 4 na kalalakihan. Pinagbantaan siya ng mga ito, sabay suntok sa kanyang muka. Sa kabutihang palad ay mabilis siya nakatakas, pero nag-iwan sa kanya ng pinsala ang mga suntok na yun dahil nabasag ang kanyang eardrum sa lakas ng impact. Kung kaya't kinaumagahan ay mabilis siya nagpatingin sa doktor dahil lilipad na sila ulit pabalik ng Germany kinabukasan. Pagdating sa ospital ay sinabihan siya ng doktor na hindi muna siya pwedeng lumipad at kailangan niya muna magpagaling. Dagdag pa dito ay binigyan din siya ng gamot na antibiotic. Nang malaman ito ng kanyang mga kaibigan, ay nagdesisyon ng mga ito na magpaiwan din muna at i-cancel ang kanilang flight para masamahan nila si Lars. Ngunit tinanggihan ito ni Lars at pinilit niya mauna na silang umuwi at susunod din siya pagkatapos ng ilang araw. Nagtagal ng ilang oras sa kanilang diskusyon at sa huli ay nasunod din ang kagustuhan ni Lars, kung kaya't noong July 7 ay lumipad na pabalik ng Germany ang kanyang mga kaibigan. Pagkaalis ng kanyang mga kaibigan ay lumipat naman siya sa mas murang hotel. At dito na magsisimula ang pagbabago sa kinikilos ni Lars. Pagkalipat niya sa bagong hotel, dito na siya naging balisa at nervyoso. Masyado siya naging paranoid na para bang may mga taong sumusunod sa kanya. Pinagsasara niya rin ang pintuan at bintana ng kanyang kwarto sa paniniwala niya na may mga masasamang tao na umaaligid sa kanya. At sa pagkakataon na ito ay hindi na natiis ni Lars ang mga pangyayari, kung kaya tumawag na siya sa kanyang nanay. Kinausap niya ito at sinabi niya na may mga taong nagtatangka sa kanyang buhay at nasa paligid lamang niya ang mga ito. Dahilan upang kabahan ng kanyang nanay, kung kaya't ibinok niya agad ang ticket ni Lars upang siya ay makalipad kinabukasan. Dagdag pa dito ay inutusan din ni Lars ang kanyang nanay na ipasara ang kanyang credit card dahil baka nakawin daw ito ng mga masasamang tao. At sa kabila ng lahat ay inutusan din niya ang kanyang nanay na i-research ang side effect ng gamot na Ceprosil na kanyang iniinom para sa kanyang tenga. Dahil noong mga oras na yun ay tanging maliit na Nokia phone lamang ang kanyang dala. Pero bago pa man makasagot ang kanyang nanay ay naputol na ang kanilang pag-uusap. At yun na pala ang huling beses na maririnig ng kanyang nanay ang malamig na boses ni Lars. Kinabukasan, sakay na isang taxi. Dala kanyang mga bag ay nagtungo na si Lars sa airport para sa kanyang paglipad pabalik ng Germany. Pagpasok sa paliparan ay dumiretso muna siya sa klinik upang matiyak niya kung pwede na ba siyang sumakay ng eroplano. Habang kausap niya ang doktor, ay bigla naman may pumasok na construction worker sa loob ng klinik. At sa di malamang kadahilanan, ay bigla nagbago ang kinikilos ni Lars. Bigla na lamang binitiwan ni Lars ang kanyang mga dalang bag at saka tumakbo habang nagsisigaw ng malakas ng ganito. Ayokong mamatay dito! Ayokong mamatay dito! Sabay karipas ng takbo papalabas ng airport. Tumakbo siya ng tumakbo hanggang sa umabot siya sa parking lot ng airport. Iniwasan niya rin ang mga sasakyan ng pulis na nagpapatrolya sa loob ng paliparan. Ilang minuto pa ay namataan na si Lars na tumalon papalabas ng bakod ng paliparan. At yun na ang huling pagkakataon na makita si Lars. Nagtaka ang mga empleyado ng airport sa ikinilos ni Lars. Naiwan niya ang mga gamit niya at dito nila nakita ang mga papers niya katulad ng mga passport at kung ano pang mga documents. Tinawagan nila ang nanay ni Lars para ipaalam ang nangyari. Dali-dali nagbook ang nanay niya kasama pang ibang kamag-anak papuntang Bulgaria. Sa tulong ng mga pulis ay hinanap nila si Lars. Kumuha din sila ng mga detective para mapadali ang paghahanap. Pumunta rin sila sa mga TV station para manawagan. Nagbigay din sila ng mga flyers sa mga tao at in-announce pa nila na magbibigay sila ng malaking reward sa makapagtuturo kung nasa si Lars. Ang mga taga-Bulgaria ay tumulong na rin sa paghahanap, pero lumipas ang mga araw, mga linggo at mga buwan. Pero walang Lars na nakita. Pinaubayan na lang ng nanay niya sa mga pulis ang paghahanap kay Lars at saka siya lumipad pabalik ng Germany. Pero lumipas ang mga taon, walang Lars ang natagpuan. Hindi nila alam kung ano ang tunay na nangyari sa kanya. Sa kabila nito ay lumutang naman ang iba't ibang haka-haka sa pagkawala ni Lars. Ilan sa mga ito ay ang pinaniniwalaang nasangkot sa iligal na gawain si Lars noong may nakaaway siya sa bar. At ang mga taong bumubog sa kanya
ay pinipilit siya magdala ng epektos pabalik ng Germany. Pinaniniwalaan na tinanggihan ito ni Lars kung kaya't pinagtangkaan nila ang buhay nito hanggang sa sundan nila si Lars sa paliparan at nung makita niya ang mga ito ay mabilis siyang kumaripas ng takbo. Ang tinitingnan pa nilang anggulo ay nagkaroon daw ng epekto sa kanyang utak ang gamot na Ceprosil na kanyang iniinom para sa kanyang tenga. Base sa mga eksperto, ang gamot na ito ay may kakaibang epekto sa pag-iisip ng tao kapag nahaluan ng alak. Dahil walang ibang ginawa si Lars pati na ang kanyang mga kaibigan kundi ang uminom ng alak kasabay ng kanyang pag-inom ng gamot, maaaring ito ang naging dahilan sa kanyang kakaibang pag-uugali na narinig mismo na kanyang nanay. At yung huli naman ay plano daw talaga ito ni Lars upang makatakas at makapagbagong buhay. Pero ayon sa kanyang mga kamag-anak ay malabo itong mangyari dahil wala namang problema si Lars sa kanyang girlfriend pati na rin sa kanyang mga magulang. Sa huli ay wala nakakaalam kung ano ba talaga ang totoong dahilan sa pagkawala ni Lars. Sa loob ng 7 taon ay wala pa rin konkretong ebidensya kung buhay pa nga ba talaga si Lars. Sa kabila nito ay hindi naman natin may kukubli ang isang katotohanan na meron pa rin isang nanay ang habang buhay na umaasang mayayakap niyang muli ang kanyang anak.